Pipiliti ng Hanabana Construction na matapos ang paglalagay ng 5 malalaking tangke ng tubig sa kanilang itinatayong water treatment plant sa Barangay Dagotdotan, San Lorenzo Ruiz ng mas maaga sa itinakdang panahon o bago sumapit ang deadline ng konstruksyon sa buwan ng Nobyembre. Ito ang inihayag ni Engineer Donald Vargas, Project Engineer ng itinatayong water treatment plant ng Hanabana na magsusupply ng bulk water sa Prime Water CNWD sa layuning marisolba ang krisis o kakapusan ng supply ng tubig sa ilang mga bayan dito sa ating lalawigan. Ayon kay Engineer Vargas, kapag na-install na ang 5 tangke at makapagsimula na ang operasyon ng kanilang planta, inaasahan na makakaproseso ito ng aabot sa 5,000 metrong kubiko ng tubig bawat araw na isusupply sa Prime Water. Regarding po dito sa project ng Hanabana is nandito po kami para tumulong sa concerns ng tubig ng Camarines Norte. So, meron tayong ginagawang planta na ang capacity is kaya ng hanggang 10,000 cubic meter per day, pero ang phase 1 na ginagawa natin is hanggang 5,000 cubic meter per day lamang ito. So, nandito po ang Hanabana is because of the effort of ating mahal na Governor Padilla and sa ating Sangguniang Panlalawigan, Board Member Paul Gatche. Sinabi rin ng project engineer ng Hanabana Construction na may ginagawa ding sedimentation basin sa naturang planta para tuloy-tuloy ang pagpoproseso ng tubig kahit malabo ang surface water kapag umuulan at baha ang ilog. Dahil sa naturang sedimentation basin, hindi na kinakailangan na magsara ang mga tangke kaya tiyak na hindi magkakaroon ng water interruption kagaya ng nararanasan natin sa kasalukuyan. Ibubumba yung tubig papunta dito sa tinatawag nating sedimentation basin. So mayroon tayong kinoconstruct dito sa likuran na sedimentation basin. So yung sedimentation basin natin, dyan tayo mag-retreat ng water. Maglalagay tayo ng mga chemicals para matanggal yung mga sediments, para luminaw yung tubig. Then after ng sedimentation is meron na namang additional na pumps which is the booster pumps. Yun yung kukuha ng tubig from sedimentation basin papunta dito sa ating filtration system. So yun yung magiging last process natin ng filtration para yung malinaw na talaga potable water na yung lalabas. So after ditong filtration system is yun na yung papasok papunta sa mga consumidores. Ang mga development na ito sa ginagawang water treatment plant ng Hanabana ay pinahayag sa isang press conference na inorganisa sa pangunguna ni Bukal Paul Gatche, Chairman ng Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlalawigan. Kasama ang Committee Vice Chairman Bukal Winnie Balsioco, Prime Water Branch Manager Johnson Chan at CNWD General Manager Engineer Porlindo Villaluz. Matatandaan na dahil sa pagsusumikap ni Governor Ricardo Dong Padilla ay nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng Hanabana at Prime Water CNWD para marisolba ang krisis o kakapusan ng supply ng tubig sa ilang mga bayan sa lalawigan. Pagkatapos po nitong Hanabana dito sa pagtulong dito sa Prime Water, sila po ay binigyan ng authority ni Governor na magtayo ng isang water district doon po sa river block ng Basod at Mercedes. So yung lahat po na hindi nasiservisyuhan ng CNWD Prime Water, ngayon po ay magtatayo ng sariling water district ang ating pong Hanabana. Yun po ay gagawin nila after ng marisolbaran muna itong mga problema natin dito sa Prime Water, CNWD. Para sa totoo, Sylvia Agam, BCN, Bicol.